Ano kaya? Oh? 43. Nakinig ako eh. Spirit kasi bagal eh. Kung may spirit. Ikaw mag-isper eh. Okay na kami ah. Wait namin ako. Oo! Ang na. Natinig ako eh. Ang naman, hindi ko pa nahinom fry kasi. Ano? Fry, pusa. Hawakan mo, sir. Sir, malawa. Sir, hawakan mo. Hawakan. Ah. Ay ka na! Ang na ito, mga sira ulo, mga halit ka. Bagay mo na naman. Few moments later. Oo! Natinig ako eh. Natinig ako eh. Natinig ako eh. Pero di ko kaya bumitaw at ika'y masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Kasi pinakunan ko mga... Ano eh. Ang naman, hindi ko pa nahinom fry kasi. Ano? Fry, pusa. Hawakan mo, sir. Sir, malawa. Sir, hawakan mo. Hawakan. Ah. Ay ka na! Ang na ito, mga sira ulo, mga halit ka. Bagay mo na naman. Tahanin ko lang! Oo! Dito, maliit lang yun. Sabi ko nga, sir. Kanina nandito sa gitna eh. Nandito na eh. Sabi ko sa Pumayag ka na kasi sa gagawin namin. Ayoko, walang tuwala sa gagawin mo. Hayop. Magawa ng tubig kami. Igitin mo tubig na parang matay. Ano kasi nakabang? Igitin mo si Sir Renon. Sir Renon, naalala mo itong pinainan natin ng malawit tayo. Dito? Para lang siyang balik sa damit mo. Tubig! LRT nga din yung face mo parang nasabog sa mukha niya. Lagyan ito? Eh, yung tinapay Ilalabas mo nga. Manununin mo lang buo. Ilabas mo, pag Nilulun ko na nga, di ba? Ipasok mo na lahat ka, no? Inom ka ganun, no? Pigilan mo rin tapos pigilan mo. Ganun ka, lalabas yun. Eh, pusa! Ayan pusa nito. Pumayag ka na kasi sa gagawin namin sa'yo. Saglit lang yan. Yung kes-kes niya kanina, ilong na ninatakpan eh. Kes-kes niya kanina, ilong na ninatakpan. Oo nga. Tapos ganyan na yung suot niya.
So guys, dumaan kami sa hanging bridge. Nakakatakot. Nakakatakot yung daan. Travel to, so bali ano to, adventure. Adventure ang ginawa namin. Adventure talaga. Success.